Hello guys! Good morning mga kachinita. So ang menu natin for today's guys, magluluto tayo ng oven chicken. So ito ang ating mga ingredients guys. Meron tayo ditong 1,000 grams na whole chicken. So nilinis ko na siya guys. For marinade guys, gagamit tayo ng olive oil. Kung walang olive oil, okay lang guys kahit yung cooking oil. And then, gagamit rin tayo ng garlic powder. Gagamit rin tayo ng, ito ay ang paprika para maging yung mapula siya. Tapos guys, gagamit rin tayo ng gagamit rin tayo ng ating black pepper, yung pino. Then salt. Tapos guys, para sa ating pinaka-sauce niya, para medyo saucy siya, gagamit tayo guys ng yogurt. Kahit anong brand ng yogurt guys, okay lang yun. So, itong akin 400 grams yogurt kasi gusto medyo sauce siya. Meron din ako itong 1 teaspoon ng oregano powder para mas lang mabango. Tapos, masarap din siya pag may konting oregano powder. Kung wala rin guys, okay lang kahit hindi na. So, ayan. So, itong chicken guys, ang gagawin ko ay ikakat ko siya sa gitna. Bago ko siya i-marinate. Guys. Tapos ito, makita nyo, pag ganyan, hindi siya masyadong ganyan lang, hindi siya masyadong naka-flat. So, kailangan iwain natin yung dito. Yan guys, ito. Para maging flat siya. Then, i-press lang natin ng ganun. Press mo lang guys hanggang maano yung boto niya. Mag-crack, biyak. Ayan. So, pag niluto natin mamaya, naka-flat na siya. Ganyan na. Okay guys. Then, wash lang natin. Okay guys, mag-start na tayo ng mag-marinate. Ang gagawin ko muna, itimplahin muna natin lahat ng sangkap bago natin ilagay yung chicken para yung taste niya mabalance na natin. So, ilalagay ko na to guys lahat ng yogurt. 400 grams to guys ha. Pero yung kung hindi nyo naman prepared yung masyadong masos, okay lang kahit yung 120 grams lang na yogurt. Guys, ilalagay ko na itong ating powder na oregano. Pagkasama-samahin lang natin lahat. Then, 1 teaspoon ng paprika. Ito naman guys, yung parang pangpakulay lang. Okay. Tapos guys, 1 teaspoon ng garlic powder. Tapos ang ating black pepper, yung pino. All 1 teaspoon. Pero depende pa rin sa taste nyo guys kung ano yung prepare nyo na taste. Tapos 1 teaspoon lang din na salt. Ayan. Ating olive oil. Maglalagay ako ng 1 tablespoon. Ayan. So ito natin guys ang ating pang-marinade. After nito guys, na-mix na natin lahat. Lagay na natin ang chicken. So guys, marinate natin. Make sure na yung breast ay nasa ilalim kasi makapal yung pinakalaman niya. So, mainam na yung nasa ilalim guys para yung mismo sauce talaga nakababad siya doon. So, ayun guys, ito na ang ating minarinate kanina na chicken. So, minarinate ko siya 2 hours. Yan. So, ita-transfer ko lang siya dito para ilalagay natin siya sa oven. Palagyan ko siya guys ng olive oil. Pwede kahit yung mantika lang. Yan.
So ito guys, hindi ko muna ito ilalagay lahat. Mamaya na pag medyo maluluto na siya para medyo may sauce yung ating chicken. Kasi medyo i-steam pa lang, i-steam muna natin to. Okay guys, nakalimutan ko sabihin kanina, yung chicken pala, hiniwaan ko siya ng mga slice, lalo na sa gawing part ng breast. Para mismo yung ating pag-marinade, papasok siya mismo doon sa pinakalaman ng ating chicken. So, before nyo siya guys na i-marinade, hiwaan nyo na yung chicken. So, ayun guys, nakalimutan ko sabihin kanina. Ayan guys, ready na siya sa oven. So, ayan na siya guys. Actually, wala itong talagang prepared na oras kung ano siya lutuin. Gawa nitong aming oven ay sira. So, ang ginawa ko guys, slow cook lang muna kasi i-steam lang muna natin to. Kumbaga, tansya lang natin. So, ayan. Pinainit ko itong oven kanina bago ilagay yung chicken. So, wait lang natin. So, ayan guys. Ito na ang ating steam na chicken. So, tatapon natin itong kanyang tubig. Yung kinatas na tubig tsaka yung mantika. Ayan guys. Naitapon ko na yung sabaw ng ating chicken. Tapos, itong ating patatas at carrots. Hiniwa ko lang siya guys. Hindi ko na siya binalatan. Okay lang yun guys kasi yung oven naman natin siya. Then, ilalagay natin yung natira nating sauce kanina. Pati yung patatas at carrots, lagyan natin siya ng sauce. So, ito na siya guys. Yan, nailagay na natin yung sauce at ang ating vegetable. So, babalik ulit natin siya sa oven. At this time, hindi na natin siya lalagyan ng foil. Tapos na natin siya. A few moments later. Guys, ang ating oven chicken. Yummers guys. Ang ating oven chicken with yogurt. Kain na na! If you like this video guys, please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you!